So guys, nandito kami sa may Manlululwag Hot Spring dito sa may mga taram. So mag-inquire tayo kung magkano entrance, cottages, etc. etc. Hello po. Magkano po entrance dito? 75 po. Bata matanda? 5 years below po wala po. Free. 5 years below. Pero 6 years old hanggang matanda 75. Opo. Maiisa lang ang rate. Yung eto yan te, mainit pa ba yan? Yung hot spring talaga? Maligam-gam na. Maligam-gam. Pero yung hot spring talaga. Yung mainit na. Yung mainit. Ay, hindi. Wala na dito. Dito po, itong maliit na to. Diyan. Hindi nyo yan pinapaliguan? Pinapaliguan po. Di mas mainit yan te. Opo, parehas. Parehas lang. Magkano yung cottage nyo po? Yung cottage. 300 po yung mga... Yung nandiyan sa paligid. Okay. Yung dito po? Yung kubo po 500. Okay. 500 tsaka 300. Pare-parehas kahit weekends po. Weekends, weekdays, pare-parehas yung rate. May overnight dito, te? Wala po. Wala. Anong oras ang open? 8 po. Hanggang 4. 4. Yun lang babayaran. Environmental, wala na? Wala na. So 7. Naka-entrance na kayo, sir. Dun sa harap, maglilista lang doon? Opo, sir. Doon po ang... Okay. Parking po, libre? Libre po. Okay. So, bali, entrance, tas cottage lang. Oo. Yun lang. Okay. Sa pagkain, open naman, pwede mag... May tindahan dito? May tindahan dito, te? Ano lang po, snack lang. Snack. Okay. Pero yung karinderya, Wala po. Pero may mga ihawan dito, te? Meron po, sir. Narirentahan din yun or pwedeng hiramin? Kasama na. Kasama na po yung... Sa bawat cottage? Pwede. Po yung doon po. Okay. Alam mo, pwede to. Di ba? Anong fit niyan, te? 4 to 10 feet po. 4 feet. Malalim pala dun. Ayun may nakasulat doon na 10 feet, oh. Ayos din pala, no? Yung tubig na umaapaw rito, te? Yan yung galing sa hot spring? Yung parang dragon? Na po yun, sir. Dito? Opo. Pero saan po talaga yung pinaka hot spring niya? Doon po sa may bubong na yun po, yung blue. Pwede makita, te? Opo. Saan po ang daan yan? Dito po. Dito. Tara. Tingnan namin, te, ha? Opo, sir. Ano po pangalan niyo, te? Gina po. Si Ate Gina. Shoutout sa Ate Gina. So, ito guys, 500 yung kubo, picnic area. Te, itong pavilion, 700 po, sir. buong taas? Buo na? Yung sa baba? Yung CR po, sir. Reserve. Restroom daw. Restroom. Yung taas. Yung buong taas na yung 700. Opo, sir. Wow. Pwede, no, pre? So guys, itong pavilion 700. So tingnan natin kung ilang ang kasya. Palagay mo, pre, mga ilan yung kasya dyan? 200. 200 nakatayo. Oo, nakatayo lahat. Ito guys, 700. Malaki na, no? Oo. Pwede, oh. Kaso dito tayo. Sobra pa, no? Pupuntahan namin ngayon yung hot spring kung saan ang gagaling. Manlulwag Hot Spring. Yan. Ganito siya. Ayan, oh. Nag-umpisa sobrang liit, yun. Yung kumukulo na yan, guys. Diyan ang gagaling yung pinaka hot spring ng swimming pool. Kaya ito sinaraduhan para ma-preserve yung ano. Di ba kumukulo, pre? Oo, kumukulo. Ayan, oh. Ang galing, ano? Ito, pwede rin maligo rito. Ay, hawakan natin, pre. So, tingnan namin, guys, kung mainit talaga. Mga pre, kung mainit talaga. Hindi siya marumi kasi ito mga dahon lang to. So, normal. Normal to. Normal yung dumi niya. Tapos kung titignan mo, hindi to ano ng chlorine eh. Hindi, fresh. Talagang fresh siya eh. Ano, pre? Ito medyo mainit. Yung na dito, pero dito malamig na siya. Yung ulo mo. Mukhang mas mainit yung ulo mo. may ano siya, oh. May tigong. Hinawakan mo tong dito sa butas. Diba? May ano siya. Parang maligam-gam na ano. Pero dito malamig na siya. Ang kagandahan dito, fresh water. Tapos fresh air. Fresh air. Ayan, oh, napapalibutan tayo ng
Puno. Malalaking puno tsaka malalaking tao. Tapos may gorilla pa. May gorilla pa. Pero di chimpanzee. From highway ng provincial road, papunta rito mga 7 kilometers guys. Papasok. May piso wifi. So pag 5 piso hindi pwede kasi kailangan piso wifi. Ano to? Ayan yung mga ibon na pwedeng makita rito. Trogon? Ngayon ko lang narinig yung Philippine Trogon, Herpactis ardens. Endangered. Endangerous. Gina. Thank you po. Thank you po. Ate, magkano ang arkela dyan sa Salbabida? 50 maghapon. Lahat Okay. na po yun. Isa. Joke lang ate, joke lang. May wifi dun te. Free wifi hindi. Pag pavilion. Ay, pero dyan may piso wifi. Okay. Thank you te. Kasi pag pinili nila yan, di nakikita yung piso wifi. Malamang. Sige. Thank you po.